Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na dito sa baba mangalok sa may mga pagaramisi ko agam Islam kipagadatan na dito sa baba may pansin na may pansin yung mga lagi do anaway no lagi do ba miya kada manso di mangumusta so piling lay do ba piling close kan wa baka gigiraw na gari mapipiyakasan sa kaya bingka mapipiyasilan ang gusto mga pagarin niya si Umingka mapipiyagin naman yan ang gusto mga pagarin ka mapipiyasilan salam na kung akirang buom na ino ka makasong kamir kanubusan sa walay niyo batadig kaya sa may to kaya igari na batad pagagwa kapkato nilang masululutiran tunganeran lagi antapiran kapgasik na pamanang eleksyon na miyak kalangas, miyak kasakaw, miyak kaluagir ka, miyak kalekap di ko salakaw di salakaw. Madidiyo bagi na nila leon ka mapiapilin. Ana debuah kekuasaan kaya kadato. Na kialipatang kanyan ka di kanyang konlulot. Abalak kanyan na apyasukan jigilin niya Kanada. Nagira datar ayap kasik nan sukan dato na miyakaran ni ka mambusut tongan na yung kaluluta ka. Asiko sulduragun na o dunia na darkad makadapo. Na yan ka kapag mo na kagian na inamiran ka. Kaya ka nubuwaki. Ka matan ka usakan ni kuman yung mga walay na pramisa ka kasadid sa pangataling mar kami na di ka doon kawan ka itangalakas kano sa kapianitib pagananakan sa kano luto udin na sukatan na kemeramaran na di ka baditerima bay nukos ka pagana ka bakor ka pagibeda ka pinpan kas kami man ang mga pobre na paparangay na miso kasakaw ko salakaw di salakaw kaknabaw ba ko lagi ayabua kapag-asang nabay ni kapag-asakaw niyan na igira lagi dia masu eleksyon na dito sa bapaki mga luksami mga pagreme kipagadatan na tabi ko dirong pada dirong kiulawla na di nakasasagadan din ay mantok na dito sa bapasaya butaman sa wassalam sa salamat for watching na marunong tangka sa sukran and wassalam bye